Iya. Hain. Tama na. Ano mo? Sudlan anak. Sudlan anak. Basta sudlan anak dai. Ayun, Bo. Kaya subok ako. Ikaw sa te. Size na timbang 28 man kilos. Wala. Bakit? Asa ang trapo niya para ang tuho? Di mo kano to. Dito ka ni? Ay, Kau naman dai so. Tungo ka, ano, dakli nga. Pag sudlan anak. di sama ako. Mali ko na. I-post mo dai. Ma. Si Geraldine. In portrait with the new Oppo Reno 8T and Oppo Reno 8T. Di pag-ukat sa gluto toy. Damas intoy. Mahirap hindi maramdaman yung alaga at suporta ng mga taong nakatrabaho at nakilala ko sa inyo. Natural sa Taas na day, taas na day. Day, day. Nagpinas di. Asa man mo? Kaka ko sa rin pato ng pansit. Oo. Atro, atro, atro. Asa man ka? Muli na ka? Na Nabusog ka ti? Busog Ha? niya. Nagtutumang tiis ng dahil sa pag-ibig. Nagmamahal